evening mga bro, mga kabagis. Good evening. Pasyal po tayo dito sa Simple Decoration. These are Simple Decorations at the house. Ready for Christmas. Maybe this March, Christmas. Ready. Pasyal lang tayo ngayon sa labas. Wala. Yan. Nakadecorate may coffee bar, chocolate bar. Decoration. So, piping ito galing Philippines. Many years already sa amin ito. Ito yung Christmas tree dito sa ating lagay nila. Lampong paligid na sa garahe. Simple glimpse. Pas ng bahay. Oh. No. Oh. This one is kapis made in Philippines. Yan. Yan pong made in Philippines. Sa may garage. Yes, simple decoration. Yan. Doon. Sa likod yan. Sa bahay, oh. Ito ang view sa bahay at sa gabi. Yan. Lang. Okay. Kapis din yan, kapis. From Philippines. Kaya mga kabro, mga kabagis, thank you very much sa panonood. God bless you all. God bless sa lahat ng mga subscriber. Ingat, enjoy your holiday this December. Yan. Thank you. Blessed Merry Christmas to all. Advance. Bye. Sa sunod na vlog ulit. Tinuro ko lang kayo. Just a little glimpse inside, in and out the house. Bye.